The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa kapag ito tamang oras mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon, isang misis ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang kanyang babaero umanong mister. Ang ating ora mismong pag-aksyon sa kanyang reklamo. Panoorin natin sa tabang ora mismo update. Inaamin mo ba, sir, na babae ka talaga? Inaamin ko, ma'am. May kirida, kabit, number 2, at mistress. Ito ang paratang ni Tess sa kanyang asawa na isang pulis. Sa dami kasi ng kanyang hawak na ebidensya, tila may paglalagyan ng kanyang mister. At hindi lang daw isa, kundi 2 beses na raw niyang nahuli na may kabit ang kanyang matulis na mister. At ang hindi raw niya matanggap ay isang minor de edad na raw umano ang pinatulan ng kanyang mister. Dahil dito ay humingi na siya ng tulong sa ating programa. Tess, kailan mo nalaman itong pakikipagrelasyon umano ng mister mo sa isang 17 anyos? November 5, 2024 po. Doon po sa sinend mismo ng concern ng misis, meron po doon picture na magkasama sila na minayday ng bata. Yung picture, kumbintido po ako kasi kilala ko po yung asawa ko na siya po yun talaga. Gaano na raw katagal itong relasyon ni mister dito sa 17 years old na babae? Nagsimula po sila August 2024 until present. Hindi po ito ang unang pagkakataon na nahuli ko po siya na ng babae. Meron po pong mga past issue na ng babae din po siya and meron din po akong hawak na ebidensya. Hinayaan ko na lang po kasi sabi niya naman wala naman silang relasyon so iniwasan niya na daw yun kasi bata yun. And then, makalipos yung 5 buwan, meron na namang nag-chat sa akin na another legit source na nagpapatuloy pa sila, nagkikita sila, and talagang lantaran na sila. Kasi yung asawa ko nga daw is naghahatid sundo na dun sa bahay. Ang sinabi niya lang is hindi niya alam kung bakit niya lang nagawa yun and kung bakit siya nakikisama dun sa babae. Gaano katotoo po na ikaw po ay meron pong chicks? Or meron po kayong babaeng 17 years old? Wala naman po. Matanong ko po kayo, ilang beses nyo na po bang niloko si Mrs.? Yung dati po, may naging issue na rin po, kaya may sira na rin po yung tiwala sa akin ni Mrs. Galing na mismo sa inyo, sir. Nasira na yung tiwala sa inyo ni Mrs. dahil inaamin nyo po na dati po ay nang babae na din po kayo. Pwede ko po makausap si Mrs. Opo. Saka lang kita kakausapin kapag totoo na yung sasabihin mo. Pero kung gagawa ka lang din ng inventong mga kwento para mapagtakpan yung totoo based dun sa ebidensyang hawak ko, huwag na tayo mag-usap. Mag-usap tayo. Kapag makapunta ako sa iyo, kausapin mo ako personal. Si Rocky, hindi
Hindi naman dapat tayo mabot sa ganito. Mahal. Kung ayaw mo palang umabot sa ganito, edi sana hindi ka nagawa ng kalokohan, hindi ka ng babae. Kapulis mong tao, alam mo ang tama sa mali. Ikaw yung may pinag-aralan, tapos pinagot mo sa ganito. Makailang beses pang sinubukang kunin ni Edgar ang loob ni Tess, ngunit tila ayaw na nitong maniwala sa kanya. Gusto ko naman maayos yung pamilya namin. Hindi mali akong ginawa. Araw-araw po ako humihingi ng sorry. Gaano mo ba kamahal itong si misis mo? Mahal na mahal. Sobrang mahal. Yung mga ganyang drama-drama niya, yung mga pinagsasabi niya, ginawa niya na din yan noon nung unang issue dun sa kapwa-pulis niya. Tapos sinabi niya na naman ngayon, kaya malamang sa malamang, uulit din yan. Bigyan niya ako ng time. Araw-araw kong liligawan yan. Sabi niya na din po yan dati. Ay, pero hindi niya naman ginawa. Hindi naman siya nagpupursige na ayusin yung pamilya niya. Magkakaso po ako, pursige na po ako. Kasuhan siya para matuto na din po. Dahil dito ay tinawagan na rin namin si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng PNP Regional Office 5. Siniguro naman niya kay Tess at sa ating programa na mananagot ang kanyang mister. Gusto kong i-assure ang misis na yan ng ating kasamahan na pulis at ang buong sambayan ang nakikinig at nanonood sa atin ngayon, ma'am, na puproteksyonan natin yung babae, ipagtatanggol natin ang kanyang karapatan at hindi tayo magtotolerate ng wrongdoing sa ating personnel. Lalo pa tayo ay nasa uniformado at yung disiplina ay ini-expect po sa atin, yung professionalismo, disiplina at decency po ang ini-expect sa atin ng sambayan ng Pilipino. Kung mapatunayan na nagkasama yan at hindi po natin hinahadlangan ang misis na mag-file ng administrative and criminal complaint against sa police natin at hindi po natin ikukondone ang anuman na maling gawain ng ating kasamahan. Dahil desidido si alias Tess na sampa ng kaso ang kanyang asawa, ay agad tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Philippine National Police o PNP, Criminal Investigation and Detection Group o CIDG at Regional Internal Affairs Service o RIAS upang tumugon sa kanyang reklamo. Ngunit sa gitna ng kaliwat ka ng pakikipag-ugnayan ng aming team sa mga ahensyang ito para sa posibleng hakbangin sa pagsampa ng kaso ni Tess, ay ipinaalam niya sa amin na nagbago na ang kanyang isip. Itong panganay kong 6 years old kasi medyo may na siya may isip na. Minsan pag nakikita ko nakatulala siya, tapos sa gabi akala ko tulog na. Pero pag tiningnan mo talaga or hinawakan mo yung mata niya, lumuluha pala siya kasi hinahanap niya yung papa niya, and then awareness siya sa nangyayari sa aming dalawa. Lagi niyang tanong, kailan uuwi si papa? Asaan si papa? Uuwi pa ba si papa? Mga ganun pong tanong. Yung pagkakaintindi niya is yung parang iniwan na kami, pinagpalit sa iba. Yun yung pagkakaintindi niya. Hindi na yung babalik yung papa niya, may iba na. Tanong siya ng tanong, Mama, bakit si papa ng babae? Mama, babalik pa ba si papa? Mga ganon. Siyempre, kapag ka ganon, anak mo na yung nagtanong, wala naman akong mahanap na sagot. Namayat siya, lagi siyang nagkakasakit, hinahanap niya yung papa niya kapag ka ganun, natutulala siya, parang may problema siya, nasa-stress siya or natotrauma. Ang naging decision ko is itigil ko na yung pagkaso ko. Ang hiniling ko na lang is mapalapit yung asawa ko sa amin. Kung sarili ko yung iisipin ko, syempre ipupush ko yung kaso ko. Pero syempre may mga anak kami, 2 anak namin, parehas babae, maliliit pa and naghahanap ng tatay. Sino ba naman ako para ipagkait ko yung kaligayahan ng mga anak ko? Ina pa rin naman ako. Hanggat kaya kong magtiis, hanggat kaya kong ibigay, sige lang, go lang si mama para sa ikakasaya nila. Wala namang gustong ina na makita yung mga anak nila na nalulungkot, umiiyak sa gabi, walang ama. Kaya sige, kaya hanggat kaya kong tiisin yung sakit, gagawin ko para sa mga anak ko. Masakit man para kay alias Tess, ay pinili niyang iatras ang kaso para sa kapakanan ng kanilang anak. Magpagayon pa man ay minabuti pa rin ng aming team na samahan sa tanggapan ng Internal Affairs Service Region 5 si Tess at kanyang mister
upang magkaroon sila ng formal na pag-uusap. Sa kanilang pag-uusap sa harap ng opisyal ng RIAS ay nagkaroon ng kasunduan ng dalawa na hindi na mambababay pa si Edgar. Kapalit nito ay hindi na kailan pa magsasampa ng kaso si Tess laban sa kanya. Nakasaad din dito na magpapalipat sa mas malapit na estasyon sa Edgar para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Sa araw ding yon, upang maisakatuparan ang pagpapalipat ng istasyon ni Edgar, ay agad na rin tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ni Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon ng Philippine National Police Regional Office 5. So, ngunyan, nasa RMFD ka sa Camarines Norte. Ililipat sa Goa po. Goa. Opo. Goa Police Station? Sir. Pwede ka nang ilabas ng RMFD? Nakailang taon ka na? Ano po sir? 3 years na po sir. Pwede ka na, eligible ka ng Yes, for sir. transfer, downloadable ka na. Yes sir. Okay. Okay. Okay na ito, ma'am. Okay. Okay na. Oo. So from RMFD to Kamsur PPO, tapos Goa Municipal Police. Okay na. Pasalamat ka. Binigyan ka ng another chance ni sa tulong ni Ma'am Ella at ng crew ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ganyan ang Ako Bicol tumutulong. Dahil dito ay labis ang pasasalamat ni Tess sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Zaldico. Sa programa pong Tabang Ora mismo, maraming salamat po kasi po kayo yung talagang nagbigay ng action sa problema namin. Kung hindi naman dahil sa inyo, siguro ay hindi to mariresolve ang problema ko. And then kay Kong Saldi, hulog kayo ng Diyos sa mga taong nangangailangan ng tulong. Kaya maraming salamat and sana marami pa po kayong matulungan. And then kay RD po, thank you po sa mabilisang action. Siguro kung uuwi kami doon sa bahay namin and then magsasama na kami na parang pamilya, magsisimula ulit sa simula, siguro lalagay na kami sa tahimik, lalo na yung mga anak ko, itong panganay. Siguro titigil na siya sa kakatanong, Mama, bakit si Papa wala sa ganito, sa ganyan? Mga ganun, makakapaglaro na si Papa niya, sa kanya. Siguro, magkakaano na din yung utak niya, magkakaroon ng peace of mind. Hindi lang sa anak ko, pati siguro sa akin. Pinapangako nga po yung malaking pagbabago. Ang pagkakabuo po ng aking pamilya. Pas pag-aayusin ko po yung aming pagsasama. Aalagaan ko siya ng maayos. Hindi lang siya, pati yung mga anak ko namin. Kumbaga, mas mag-focus kami sa aming future kay Sir RD. Humihingi po ako ng dispensa. Pasasalamat na rin po sa oportunidad na ibinigay niya po sa akin. Ngayon din po dito sa programa niyo, sa Tabang Ora mismo. Maraming salamat po bilang kayo is yung naging bridge of communication namin ng aking asawa. Sa kwento ng pag-ibig ni Tess at Edgar, hindi man naging sapat ang kanilang sinumpaan sa altar upang maging tapat sa isa't isa. Ngunit sa kanilang kwentong pamilya, mananatili silang ina at ama. At sa uli ay pinili pa rin nilang mabuo alang-alang sa kanilang mga anak. Hiling ng ating programa na makapagsimula silang muli, na sentro ang pagpapatawad, katapatan, at ang Diyos sa kanilang pag-iibigan. Yan mga kaaksyon ang ating ora mismong pagtugon sa kanyang alalahanin patungkol dito sa kanyang asawang matulis at babaero. Mensahe ko na rin kay Kuya Pulis na huwag niya nang sayangin itong tsansa na ibinigay sa kanya ng kanyang misis. At isipin niya na lang ang kanyang mga anak na bigyan ng buo at masayang pamilya. Siguro mensahe ko na rin sa mga lalaking babaero, hindi lang sa mga lalaki, pati na rin sa mga babaeng lalakero. Itigil nyo na po yan at masama po yan. Ayan,
Samantala sa ating tabang medikal, ito mga kaaksyon, isang ina na mula pa sa Masbate ang humingi ng tulong para sa kanyang anak na nasa ospital ngayon dahil sa mga bukol na natamo nito sa kanyang spinal cord. Makakausap natin ngayon si Nanay Jeneline Ongque, ang ina ni Kent Gian Ongque. Magandang hapon sa iyo, Nanay Jeneline. Magandang hapon din po. Opo, nasa na po ngayon itong anak nyo, ma'am? Nasa BRTTH pa po. Opo, kailan po kayo pumunta dito sa Legazpi at i-admit po itong anak nyong si Kent? Ano po, June 16 po, ng madaling araw po ng linggo kami ng biyahe po. Madaling araw po kami dito nakapunta na ng BRTTH po ng Lunes. Lunes, so ilang araw na po kayo, ma'am, dito sa Legazpi? Ilang araw na po kami? Opo, so kahapon lang? Nung 16 po hanggang 16. ngayon, nandito pa po kami sa BRTTH. Opo, so kamusta na, ma'am, yung kalagayan ngayon ni Kent? Simulat po doon sa bahay namin hanggang po dito na na-admit po yung anak ko. Talagang marami pong pinag-iba na meron na po talagang pinagbago sa kanya. Hindi na katulad ng dati na hindi siya nakakapag-upo, hindi siya nakakain ng maayos. Ito, dito na simulat na i-admit siya, lahat po may pagbago sa kanya. Nakakaupo na siya, nakakain ng maayos, tapos panay siya naghihingi ng pagkain. Opo. Tapos yung pag-CR niya, nakakaupo na po siya ng maayos ng pag-CR, hindi katulad ng dati na hindi mo siya mapapaupo ng matagalan. Iyon po. At least, ma'am, dahil sa pag-admit mo dyan sa ospital ay merong ng improvement dito sa iniinda ni Kent. Opo, ma'am. Opo, sir. Meron pong talagang pinag-improve. Opo. Ano daw sabi ng doktor? Paano niya nakuha itong bukol dito sa kanyang spinal cord? Hindi pa naman po sa amin nasabi na kung sa genes or sa inheritance kasi po sa aming pamilya wala po talaga kami ng ganun mga bukol. Ang aming talaga high blood, hypertension, yun lang po ang talaga namin. Pero sabi ng mga wala. Pero may ganun din talaga na cases na ganyan na hindi totally naman yan na nakukuha sa mga genes. Yun ang sabi sa amin po. Opo. At sinasabi niyo, ma'am, dahil dito sa bukol na tumubo sa kanyang spinal cord, hindi na siya nakakaupo ng maayos, hindi na siya nakakagawa ng mga ano pa yung, ma'am, patungkol naman sa kanyang pag-aaral. Ito po ba ay nag-aaral? Paano ito naka-apekto sa kanyang pag-aaral, ma'am? Ngayon po, naka-enroll po siya, pero sa medical, meron po siya medical. Alam naman po ng mga teachers niya na andito siya ngayon sa BRTTH. Apo. Kadalas ba, ma'am, or madalas na sinusumpong po ito dahil sa kanyang iniindang sakit dyan sa spinal cord, itong anak niyo, ma'am? Nung andun pa po siya sa amin sa Masbate, hindi pa naman po namin totally alam na yung sa spinal na kasi yung lang niya, masakit lang ng likod, ganun lang yung nararamdaman niya. Pero nung simula po dito na i-admit siya, meron talaga na po siyang pinagbago. Wala na po siyang sabing iniindang sakit na ngayon. Yung ang problema na lang po namin, yung makalakad po siya, yun na lang po. So ngayon, ma'am, kumbaga nahihirapan pa siya sa paglalakad? Opo. Pangilan anak niyo po ito si Kent? Panganay po namin siyang anak. Sa ilan na magkakapatid po, nanay? Dalawa lang po sila. Dalawa lang. So siya yung panganay at anong grade level na po ito si Kent? Anong po? Mga grade 11 po. Okay. So ngayon, ma'am, dahil sa... Pero dun sa Masbate, ma'am, na-admit nyo na po ito si Kent? Wala po. So dumiretso na po kayo dito sa Legazpi? Opo. So paano yan, ma'am? Paano, kumbaga, napansin nyo na may kakaiba na dito sa anak nyo, ma'am? Kasi po, sa 7 session pa lang po niya na pagpa-therapy namin, wala pong pinagbabago po sa kanya, ganun pa rin. Kaya nakapag-desisyon na talaga kami, nasabi namin, talagang magre-request kami na papunta na kami ng BRTTH at saka may nagsabi sa akin, nagsabi lang yung doktor na kailangan talaga siya na makita ng PICE nerve na doktor na para sa kanya. Kasi yung ang sakit niya, parang yun sa mga ugat-ugat daw po yun. Opo. Nung na-admit na siya dito, ma'am, sa Legazpi at nakita ng doktor, mga ilang bukol daw ang nakita dun sa kanyang spinal cord, ma'am? Yung sa spinal naman po, dalawa daw po ang bukol ang nakita pa lang sa video. Pero sa final po ng reading,
wala pa naman po kaming na-receive na reading na galing sa MRI. Opo. Yung parang nakita pa lang ng doktor sa video. Opo. Ano daw sabi ma'am ng doktor? Ito ba delikado talaga? Hindi pa po nila masabi kasi nga ang makapagsabi daw sa amin ito, yung espesyalistang na para sa spinal. Kasi dito po daw sa BRTTH, wala po dong espesyalista dito ang doktor. Opo. So, maliban po sa inyo, nanay, sino pa po yung kasama nyo sa pag-aalaga po dito kay Ken? Diyan sa ospital? Yung papa po niya. So, kayong mag-asawa, ma'am, yung nag-aalaga dito sa kay Ken, diyan sa ospital? Opo. Ngayon sa BRTTH po. Opo. So, paano nyo, ma'am, natutugunan yung pangangailangan nyo, ma'am, na tapos nandito pa sa ospital, meron pang gamot na iniinom itong si Ken? Dito po, sir, bago po kami nang punta dito, provide kami po ng may mautangan kami ng pera para po sa pangpagamot sa kanya. Opo. Pero po dito ngayon, yung nalilibre po yung pagkain niya kasi dito sa ospital. Pero yung po sa amin, parang sa amin po na mag-asawa, kailangan po namin magtipid para po alang-alang po sa aming anak. Opo, pero dun sa Masbate, ma'am, ano po yung trabaho niyo, ma'am, tas ni Mr.? Ano po, yung trabaho ko po na yung nagwawalis po sa kalsada. Opo. Street sweeper po. Opo, yung asawa niyo, ma'am, ano po yung trabaho niya? Yung asawa ko po, yung mechanical plant operator po siya. Opo. Pero yung kinikita niyo, ma'am, sa araw-araw ay sumasapat naman sa pang-araw-araw niyo? Medyo po. Tapos, meron ba ito si Kent na iniinom dun sa Masbate, ma'am, na gamot or maintenance? Wala po. So, ano nang yung sinabi ng doktor dun sa Masbate? Ano daw yung kailangan niya, ma'am, na gawin? Kailangan talaga siya, ma'am, siya makita sa eyes and nerves. Opo. So, ngayon, ma'am, na-i-admit nyo na dito sa ospital sa Legazpi City. Ano daw sabi ng doktor? Ano dapat gawin sa kanya, ma'am? Ngayon na nakita ng merong bukol. Sabi po sa amin ng doktor, kailangan po siya na ma-refer doon sa BMC. Opo. Kasi doon lang po ang merong espesyalista na para sa spinal po. Kasi wala po dito sa BRTT. Opo, so kailan daw po, ma'am, sabi ng doktor na pwede nang idala ito si Kent doon sa Bicol Medical Center? Pag ma-okay na po, may discharge na po yung mga papers namin, go na po kami. Pag na-okay na ang lahat. So, kumbaga sabi ng doktor, kung okay na itong mga papers nyo, ay ora mismo dapat na mai-admit na po itong anak nyo dun sa Kamsur. Opo. Opo, ano po yung pinaka inaalala nyo ngayon, nanay? At anong yung hiling? Yung hinihiling ko po na matulungan po ako na yung bill namin, tapos yung papunta po sa BMC. Opo, kumbaga dapat na i-transfer po ito. Itong anak nyo, ma'am. So, ang kailangan ay ambulansya. Opo. Sige, ma'am. Paano nyo nalaman na meron pong program, mga Bicol Party List, na tumutulong po sa mga katulad nyo, mga kababayan natin na humingi po ng tulong medikal? Opo. So, kanino nyo po nalaman, ma'am? Nalaman po namin kay Ma'am Maricar po, yung apelido ni Ma'am Maricar, yung nagtutulong po dito sa amin na taga Masbate po. Opo. Sa ngayon, ma'am, meron na ba kayong idea kung nasa magkano daw po yung hospital bill nyo? Wala pa po kami idea po kasi, pero ang sabi po ng doktor, may po sa amin dito na nag-grooving, parang DSWD po yun, yung malalapitan na hindi po malasakit yung social welfare yun. Opo. Na sabi po, pag nag-interview na sila ngayon na kung ang bill daw namin is bababa sa 50, hinihiling nila po sa amin yung birth certificate at valid ID po ng nanay or tatay. Ganun lang po yun. Pero kung mas malaki po ang bill, kailangan na po nang maglapit kami sa mga Ako Bicol, DSWD, or malasakit po. Ganun po. Tapos, intanong ko naman na, kasi anong sakit na anak mo? Sabi ko ganito yun, ma'am, na na MRI siya na whole body spinal with contrast. Ay, sabi niya, mahal yun, sabi sa amin. Sabi ko ganun po, ma'am, paano kaya mamambil namin? Sabi niya, yun lang, hindi pa namin alam, kasi ang alam po, mahal yan, yung ang sabi sa amin. Pero total, hindi po namin alam po magkano po ang bill namin ngayon. Opo, maitanong ko lang, nanay,
Meron ba kayong sapat na pera na dala kung in case na umabos o lumampas sa 50,000 po ang magiging bill nyo, ma'am? Ano po, sir? Kung in case po, ma'am, na lumabas po itong hospital bill nyo, ay meron po kayong dalang pera na pwedeng makabayad dito in case na lumampas sa 50,000? Ay, wala po, sir. Kaya nga po nagdulog kami sa Ako Bicol para po matulungan kami ng hospital bill at may dala transpo papunta po ng BMC. Apo, sige ma'am, standby ka lang po at para sa agarang pagtungon sa inyong alalahanin, Nanay Sonia, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño, siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Good afternoon. Apo, Ma'am LV, narinig niyo po ang aming usapan. Ito po si Nanay Sonia ay galing pang Masbate at lumuwas pa papunta dito sa Legazpi City para sa kanyang anak na kailangan ilipat sa Bicol Medical Center. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa hospital bill at syempre yung ambulansya na pwedeng gamitin sa pag-transfer po dito kay Ken? Yes po, ganito po yan siya, sir. Once po na may bill na yung pasyente ni nanay, dalhin na po sa akin sa Ako Bicol Desk. Meron tayong fund para matulungan sila. Pero if ever man po na malaki yung bill nila, more than 50,000, dadaan po muna sa process ha. Meron naman tayong DSWD na pwedeng tumulong sa kanila. After po ng DSWD, nandito po ako Bicol Party List para sagutin yung kanilang hospital bill. Pwede help po ng government ng Masbate. Apo. Since Masbate po yung pasyente, Apo, ma'am. And then, yung ambulance po, meron namang ambulance si Gong Saldi. Pwede po natin i-request sa programa na mabigyan natin sila ng ambulance para maiatid sa BMC. Apo. Yung pasyente po nila. Pagdating po ng BMC, meron tayong mga coordinator na pwede nilang i-coordinate doon sa Naga. At meron tayong opisina sa Naga, ang Ako Bicol Party List. Sir? Apo. Kaya wala po silang po problemahin ha. Kahit po nasaan lugar, meron po Ako Bicol office na aalalay sa kanila. Opo. So, naririnig ko po sa inyo, ma'am, pagkakaintindi ko, ay dito sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, dito sa BRHMC, ay zero billing na po ito. Tapos in case po na ilipat po ito doon sa Bicol Medical Center ay ililibre rin ng Ako Bicol Party List in case kung ano pang gagastusin. Meron tayong staff na mag-aalalay sa kanila. Nandun yung mga coordinator natin sa Kamsur. Pwede natin i-coordinate sa kanila. And then, pwede natin sila inatig sa PMC if ever man na ma-endorse natin dun sa PMC. Apo. Ano po yung magiging proseso po nito, Ma'am LB? Ano po yung mga dokumento na kinakailangan po ni Nanay Jeneline? Ganito po yan, sir. Dito po sa BRSMC, hindi po sila alis na wala po silang referral from the doctor. Apo. Para mailipat sila sa BMC. Gagawin naman po ng social worker dito, i-refer sila sa social worker doon sa BMC para po sa kanilang mga bayarin. Apo. Meron naman tayo doon ng mais para yung pong mga pasyente na nangangailangan ng tulong ay matulungan natin. Kailangan lang yung nanay gawin, asigasuin po pag-alis po dyan sa programa natin, asigasuin po yung hospital bill. If ever man may discharge order na, daan po siya sa akin dito sa Ako Bicol Desk para matulungan natin sila at may guide. Apo. Hindi po ako nangako na pwede ko sa Naga, pero rest assured po na wala silang problema yung papuntang Naga, basta kompleto po yung requirements nila. Opo, at balikan ko lang, ma'am, si Nanay Jeneline. Nanay Jeneline, narinig niyo po si Ma'am LV? Opo, sir. Opo, sagot na po ng Ako Bicol Party List kung ano man ang lalabas na hospital bill po dyan sa BRHMC at in case na ililipat po ito, ay meron po kaming ibibigay na ambulansya para ma-transfer po ito in case din po na meron po kayong hospital bill doon sa Bicol Hospital Center doon sa Naga ay ililibre din ng Ako Bicol Party List. Ano po yung mensahe natin, ma'am? Maraming salamat po dahil sa Ako Bicol, tinulungan kami na mailibre lahat ang pangailangan po ng aming pasyente. Opo, balikan ko lang si Ma'am LB. Ma'am LB! Yes po, asahan po natin na lagi pong si Kong Saldi and Kong Gordin, lagi pong nakaantabay sa mga pangangailangan ng mga nangangailangan tulong medikal.
Hindi lang po sa medical, marami tayong programa, ang ako Bicol Party List. Tama po. Sa lahat po ng probinsya ng Bicol Region, meron tayong opisina na pwede nilang lapitan. Ganyan po si Kong Saldi and si Kong Garvin tumulong sa ating mga pangailangan. Apo, at sa mga kababayan natin, ma'am, na gustong humingi po ng tulong mula sa Ako Bicol Party List, ano po ang mensahe natin? Yes, andito na po kami lagi. Pagdating po sa medical, nandito na ako sa BRSMC, ako Bicol Desk. Nandito po ako, pwede niyo akong lapitan anytime. Pwede niyo akong tawagan sa cellphone number ko. Pwede niyo po akong message sa messenger. Anytime po, sumasagot ako. Apo, dahil po dyan, Ma'am LB, maraming salamat po. Yan po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, Nanay Jeneline. Yes po, sir. Apo, ano po ang mensahe natin sa Ako Bicol Party List na nasagot na ang iyong dalangin patungkol po sa alalahanin po dito sa kay Ken? Salamat po sa Ako Bicol, lahat po ng mga staff dyan na tulong sa amin. Marami po natulungan po ang aking anak sa AMC. Apo. At gamot maraming salamat po. Apo, so medyo humina na po yung signal ni Nanay. In case man, Nanay Jeneline, na nakikinig ka pa, ay bukod po sa sasagutin ng Ako Bicol Party List ang inyong hospital bill, mayroon po kaming ambulance na maaaring maghatid po sa inyo papunta sa Bicol Medical Center, Nanay. Opo, sir. Salamat po talaga. Opo, at maraming salamat po, Nanay, sa tiwala na ibinigay po sa aming program na ibinigay po sa inyo, at asahan nyo po, mayroon po kaming team na alalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso po. Apo. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mag-ina mula pa sa Northern Samar, humingi ng tulong sa ating programa para sa kanilang hospital bill. Ang ating Ora mismong pagtugon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan, asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala,
Naway padagos niya itong ipangaji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin maray na aldaw sa Indog Boss. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, isang ina na mula pa sa Northern Samar ang dumayo dito sa Legazpi City nitong buwan ng Abril kasamang kanyang anak na 6 na taong gulang para maipagamot ito matapos na magkaroon ng komplikasyon sa baga. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Nanay Sonia Palima, ang ina ni Jay. Magandang hapon, Nanay Sonia. Magandang hapon din po. Opo, kamusta na po itong anak niyong si Jay? Ito po, doon po ngayon, okay naman po na ngayon siya. So, anong buwan po kayo? Abril? Opo. So, mahigit na 2 buwan na kayo dito sa Legazpi? Opo. So, talagang galing pa po kayo sa Samar, Nanay? Po? So, galing pa po kayo sa Samar at nagpunta lang kayo dito sa Legazpi para gamutin para sa gamutan po ng iyong anak? Opo, nandun po kami sa Samar dati, tapos ginamot doon, tapos pinunta po kami dito, nirefer po kami dito para po daw, sa Bicol. Opo. Ipagamot dito yung bata. Opo. Bakit po, ma'am, nung na-admit po siya dun sa Samar, hindi po siya gumagaling?
Hello po. Opo, nanay, nung na-admit po siya sa Samar, ma'am, kamusta? Ito po, 2 admit po doon sa amin. Kasi yung yung simula noon na na-admit kami doon sa amin sa Katarman, siya, nalaman doon na may siya, anemia daw. Kaya Opo. pala hindi na yung lagnat niya, laging may lagnat. Tapos laging may tumatae. Opo, bakit? Hindi gumagaling. Opo, bakit Nanay Sonia na inirekomenda kayo ng hospital doon sa Samar, dito sa Legazpi? Ano po, sir? Opo, Nanay, bakit po kumbaga nirekomenda po kayo dyan sa ospital sa Samar, papunta na lang po dito sa Legazpi para gamutin po itong anak nyo? Opo, para po matingnan ng sigurado daw po kung ano talaga po yung sakit. Kasi doon po sa Katarman sa amin, ang sabi nila, daw po yung bituka niya at yung baga. Yung bituka daw niya, ipit daw yung baga niya. Kaya po, hindi po sila masigurado, nirefer po kami dito. Opo, unang beses nyo po bang pumunta po dito sa Legazpi? Opo, first time po. Kaya po hindi po ako dito marunong. Hindi ko po alam. So wala po kayong kamag-anak po dito sa Legazpi? Wala po. Opo. So saan po kayo tumutuloy habang nandito po kayo sa Legazpi? Lang kami may kami kasi dito boarding, tapos naubos na kasi yung namin, yung pera namin. Opo. Tapos buti na lang ng ilang kami dito, ilang linggo na admit na kami po dito. So kamusta naman ma'am yung pagkain nyo, ma'am? Minsan naman po may binibili pa, pero minsan naman po wala na, lalo na po ngayon na wala na po kaming pera. Kahit po pabalik doon sa amin, wala na po. At saka yung mga anak ko po doon. Kaya po, na lang namin, uuwi na lang namin kasi tagal na kami dito. Halos isang buwan na. Kasi po yung mga anak ko po doon sa amin na naiwan. Wala na kasing makain, tapos wala nang nagtitingting sa kanila, walang nag-aalaga. Opo. So, paano po kayo paano nyo po natutustusan po yung pangangailangan nyo dito sa Legazpi? Sino po yung nagbibigay? Po? Paano nyo po, ma'am, natutustusan po yung pangangailangan nyo po dito sa Legazpi? Pangalan po ng alin po? Paano nyo po, ma'am, natutustusan itong pangangailangan nyo po dito sa Legazpi habang po kayo na dito sa Legazpi City? Kaya po, akala kasi namin ng asawa ko na lang, pamadali ay lang to. Opo. Yung isang linggo, 2 linggo, makakauwi kagad kami, pero hindi pa pala, nagtagal kami dito. Opo. Maliban sa iyo, Nanay Sonia, sino pa po yung kasama nyo para magbantay po dito kay Jay? Opo, andun po siya, nagbantay. Sino po yung kasama nyo, Nanay? Yung asawa ko po. So, kayong mag-asawa yung nagbabantay po dito sa anak nyong si Jay? Opo. Opo. So, dati po, ma'am, dun sa Samar, ano po yung trabaho ninyo? Kasi siya doon, naglalaot sa amin. Mangingisda po itong asawa nyo, ma'am? Opo. Ikaw po, ma'am, ano po yung pinagkakakitaan nyo po dun sa Samar? Wala po, sa bahay lang po. So, yung talagang naidala nyong pera dito sa Legazpi ay kulang na kulang. Kumbaga, hindi nyo na anticipate na lalagpas sa 2 buwan. Po? Hindi nyo po inaasahan na lalagpas po kayo ng 2 linggo po dito sa Legazpi. Opo, hindi po namin inaasahan niya, kaya po kami dito. Kasi Opo. akala namin yung pera namin dala, kakasya pa yan o kakasya pa sa, magkakaroon pa kami ng pamasahe, pero hindi pa pala. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano daw sabi ng doktor? Kamusta na ang lagay ngayon ni Jay? Po? Sabi ng doktor, ano daw po, ma'am, yung sabi ng doktor sa lagay ni Jay? Nawawala po yung boses niya. Nanay, opo. Ano daw sabi ng doktor, Nanay? Kamusta na daw po yung kalagayan ni Jay ngayon?
Opo, tapos na po. So, okay. Inatras na po namin yung kinancel namin yung pagpapabunmaro at saka yung pagtutubo sa kanya kasi natakot din po kami. Tapos, medyo daw matatagalan pa kami dito. Yun nga, naisip namin yung mga bata doon. Kung magtatagal pa kami dito, baka na mangyari doon sa kanila. Pero okay na po itong anak nyo, ma'am? Okay naman siya. Sabi ko sa doktor, na lang kami ng pagpaparesita, tapos kung doon na lang kami babalik sa follow-up namin sa malapit sa amin. Pero sabi sandali lang po nanay, sabi ba yan ng doktor na okay na po itong anak niyong si Jay? Okay na po, yun naman po sabi. Okay. So kailan daw po siya maaaring ma-discharge, ma'am? Sabi po ngayong hapon daw, pero inaantay ko pa po yung papel niya. Opo, so inihintay nyo na lang yung mga dokumento para ma-discharge na po itong anak niyong si Jay. Opo. Kailan nyo planong bumalik sa Samar, nanay? Bukas po sana. Bukas sana ay gusto nyong makalis na or bumalik na dun sa Samar? Opo. Opo, pangilang pong anak itong si Jay, nanay? Po siya, 4. 5 po kasi sila. Pang-4 po ito? Yung bunso ko po 4 na taon. Siya po 6. So ngayon, nanay, na lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol, ano po yung pinaka-kailangan nyo po ngayon? Opo, ngayon po, nanay, na lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinaka-kailangan nyo po, nanay? Pinakailangan po yung yung sana po matulungan niyo po kami na makauwi po kaagad. Mabigyan po kaagad kami ng yung pamasahe po na makauwi kaagad kasi yung mga bata doon alala na po kami kung ano na po nangyayari sa kanila doon. Apo, at maliban po dito sa kinakailangan yung pamasahe, ma'am, na makauwi sa Samar, ay ito pong inaalala nyo ay hospital bill. Ewan ko lang po dito kung meron pa po babayaran. Pero po, nilakad ko na po yung kahapon. Opo. Yung sa table. Opo. At in case man na meron pang balance, ma'am. So, yun yung pinaka-iniisip nyo ngayon. Opo. Opo. Sige, nanay, para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin, nasa kabilang linya muli ng ating telepono si Ma'am LB Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB! Yes, good afternoon. Apo, ito pong kababayan natin ay mula pang Northern Samar. Lumuwas po at pumunta dito sa Legazpi para maipagamot po itong anak niyang si Jay. Nice na pong ma-discharge. Kaso ito pang iniisip nila ay hospital bill. Ano po yung maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List, nanay? Ay, Ma'am LB, kay nanay. Ito po yung social worker po niya. Nakausap na din naman namin yung social worker. Yung hospital bill po nila, dahil namin dito sa amin sa Ako Bicol Desk. I-discharge po sa Ako Bicol yung hospital bill nila since hindi na yan babalik sa atin dito, di ba, para i-process yung DSWD. Apo. Dalhin na lang po sa amin, once na lumabas na yung bill. Wala pa kasi yung bill sila, pinalapan na po yan sa billing. Wala pa silang bill as of now. Siguro, itong sinasabi ni nanay, ay kayo yung nag-aasikaso po ng dokumento po ni nanay. Sila po ang mag-aasikaso kasi immediate family pang pwede mag-claim ng bill, pero yun na po yung nagpa-process para mapabilis. Opo, paano po ni Nanay Sonia na matatanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Once na may hospital bill na po, naibigay na sa kanila ng billing, dahil lang po sa amin. Opo, sige, Ma'am LB, balikan ko lang si Nanay Sonia. Nanay Sonia? Opo, in case po na lumabas na po itong hospital bill nyo, ay wala na po kayong iisipin pa. Sagot na po ng Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo. Salamat po. Gumaan ba, nanay, ang inyong pakiramdam? Sobrang saya po talaga. Kilala nyo ba ang Ako Bicol Party List, Nanay Sonia, especially dun sa Samar? Opo. Nakikita ko po siya sa butuhan. Opo. Binoto nyo, ma'am?
Opo. Yun. At least, yan po ang Ako Bicol Party List, ma'am. Tumutulong po sa katulad nyo, kagaya nyo na nangangailangan po ng tulong medikal. Opo, balikan ko lang si Ma'am LB. Ma'am LB, maraming salamat po. Opo, yan po si Ma'am LB, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Opo, Nanay Sonia. Opo, yan po ang hadikain po ng Ako Bicol Party List na kahit po hindi po taga Bicol, kayo po ay taga Samar o kahit sa anong panig ng Pilipinas ay tumutulong po ang Ako Bicol Party List. Akala ko nga po, hindi po, kasi kami naisip ko po na hindi po ako taga rito, baka po hindi po ako pwede dyan. Opo, at least ma'am, hindi ka po nagsisi na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Opo, kasi ako sinubukan ko lang po, nag-try lang po ako kung pwede po. Pero legit ma'am, legit pala. Sobrang pasasalamat ko po at sobrang saya ko po talaga. Maraming salamat po talaga. Opo, at Nanay, sandali lang po Nanay. Bukod pa riyan, Nanay Sonia, hindi lang sa hospital bill nyo po ang ora mismong tutugon. Ngayong hapon po Nanay, dahil pati na rin po ang iyong pag-uwi sa Northern Samar ay amin na rin pong sasagutin. Salamat po talaga ng maraming salamat po talaga sa Bicol Party List po ora mismo. Opo. Sige ma'am, at maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program. Asahan nyo po na alalayan po kayo ng aming team sa mga susunod na proseso para makuha nyo po or matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at itong pamasahe po ma'am mula sa aming program. Salamat po. Opo, at sana'y gumaling na itong anak niyong si Jay. Ayan. At yan ang ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may